Dapat ganyang kulay ang kinuha nyo. Ano, wala namang ganyan dun. Eh, ano kinuha nyo? Hello mga kamusta mga kabata. Today we are at Domingos Grill and Restaurant. Masarap ba yung menu? Masarap menu nila? Yun na yung tanghalian ko, yun na din yung hapunan ko. Dahil busog na ako. Okay. What is that? Alam ko kung ano isda yan eh. Koi fish. Hindi yan koi fish. Yung koi fish, halo-halo yung kulay na. Diba yan? Ano pong isda to? Ano pong isda siya? Panggasis mo. Pangasius? Ah, hindi siya from ng koi fish. Hindi po, dati po kayo po siya nakalagay dyan. Oo. Ganyan na siya kalaki nung bilhin nyo? Hindi po kayo po parang. Ah, maliliit pa lang po. Ah, mabilis lang po lumaki. Yeah, matagal na ulan. Ah, okay. Yan lang kami nadaan kasi. Ano yung Koi, ano? Pangasius. Hey, Ah, okay. Ah, oo. Kasi yung Dory, 'di ba, yung blue parang blue marlin. Para siyang family ng ano ng pating kalalaki. So meron siyang banda sa gabi. May mga kumakanta sa gabi. Ah, okay. Ano yung mga guest ninyo o dito lang sa paligid na kumakanta? Performer. Ah. Anong oras nag-uumpisa? 6? Ah, okay. 6 or 7. Okay. Domingos Grill and Restaurant dito po sa Pandibulacan. Ano pa to ng Pandibulacan, ano? Okay. Sige, thank you po. Bunsuran first. Iiwan ako ng mga kasama ko. Nagbablog yung bata ko kaso tinamad. Abante Panganiban Travel Vlogs. Ganda yung place nila, oh. Ayan. Aalis na po kami. Linebre lang po ako ng aking hipag at bayaw. Ah, princess, okay, bye-bye. Bye-bye. Nakita mo na yung isda tsaka yung bird. Yes. Ang At ganda ayan, ng yellow bird. ano siya? Anong Ewan kind ko. of plant? Mukhang pink. Pero pinaghalo na nila lahat. May Petra din dyan eh. Pinaghalo na nila lahat. Kuneho. May parakit. Parakit. Saya. Papasa ko sa'yo. Kaso may si princess may ano eh. Ah, doyan. What is the place? Domingos Grill and Resto. Pandibulacan. Yeah. Sarap dito. Dito na ako. Dito na ako nakain ha. Para ka nalugi ah, ikaw bababayan. Dito na lang ako. Yeah. Hello. Hello mga kanguso. Mga kabata. Dito na lang ako nakain. Kasama ng Parang nakasakay tuloy yung ano.
Crocodile fish pala yan. Akala ko arwana. Akala ko arwana, crocodile fish pala. Dapat ganyang kulay ang kinuha nyo. Oh. Ano, wala namang ganyan dun. Eh, ano kinuha nyo? Pwede maganda din yung parakit. Ayan o. Maganda din yung parakit mo. Parakit. Parakit yun. Oh. Ano, yung... Talong. Bugs Bunny. Bugs Bunny. Bugs Bunny. Maganda yung ulo niya, kulay pula. Ay, mami, may langgam! May duyan pala. Hindi nakapunta ka sa duyan, dali.